So, magandang umaga po, ma'am. Naririnig niyo po ba ako? Okay, so ako po si Kathleen ng inyong PT. Ano pong pangalan niyo? Rodora. Ano po? Rodora. Rodora. Okay, so Ma'am Rodora, ngayong araw na po ito, napapunta pa kayo dito dahil po kayo po ay may stroke. Tama po ba ako? May stroke po kayo, so hindi niyo po na igagalaw ang inyong dalawang kamay. Tama po ba? Okay po, so napapunta kayo dito dahil i-assess ko po kayo para po sa inyong nalalapit na treatment. So, may mga pagkakataon po na mahahawakan ko kayo. Okay lang po ba yon? Okay lang po. So, pag hindi po kayo komportable, pwede nyo naman pong sabihin sa akin para naman po masolusyonan agad natin. Ano po? Okay po. So, assuming po na nakapag-vital signs na tayo, so mag-uumpisa po ko sa mukha nyo. So, ang gagawin po natin ay manual muscle testing. Ito po ay ititest ko lang po yung strength po ng inyong mga muscle sa mukha. Titingnan po natin kung naisasara niyo po ba ng ayos ang inyong mata, nagbubuksan, naitataas ng kilay. Naiintindihan niyo po ako? Okay po. So, mag-umpisa na po ako. Ano po? So, nakapag-sanitize naman po ako. Naka-gloves din po ako. So, hahawakan ko po kayo sa mukha ha. Naiintindihan niyo po. So, ma'am, ang una ko pong gagawin ay susunod lang po kayo sa instruction ko. Ang una po natin gagawin, susundan nyo lang po yung kamay ko ng mata nyo. Susundan nyo po kung saan pupunta. Naiintindihan nyo po? Okay, sige nga po ma'am, tingnan nga po natin. Sundan nyo nga po ma'am. Dito naman po. Dito po. Dito. Taas po. Baba. Okay ma'am. Try ko po ma'am ng dito po muna tayo sa kaliwa. Sige po ma'am. Sundan po natin. Sundan lang po natin. Okay. Ma'am, dito naman po tayo sa kanan. Dito naman po tayo sa kanan. Sige po ma'am, sundan po natin. Okay po ma'am. Ang gagawin naman po natin sunod ay susubukan ko po, isasara niyo po ang mata niyo, ipipikit niyo po ang mata niyo, tapos susubukan ko pong buksan. Huwag niyo pong hahayaang mabuksan ko. Naintindihan niyo po? Sige po ma'am, pasara po. Sige, hold it po. Okay, ma'am, huwag niyo pong hahayaang mabuksan ko. Okay. Ma'am, bukas na po tayo ng mata. Okay, ma'am, huwag niyo naman pong hahayaang maipikit ko ang inyong mata. Okay po, naintindihan niyo po? Sige po, huwag niyo pong hahayaang maipikit ko. Okay. Ma'am, ang susunod naman po, ma'am, makikitaas po ng kilay. Taas niyo po ang kilay. Taas niyo po ang kilay niyo. Okay, sige po. Ma'am, sige, yan na po yung kaya niyong itaas. Okay, sige. Okay na po yan, ma'am. Okay po. Ang susunod naman po natin gawin, ma'am, gaganto po tayo. Gayahin niyo po yung yung expression sa mukha ko. Ganito po. Sige po. Sige nga po, ma'am. Try niyo nga po. Yan na po yun. Yan na po yun. Okay, sige po. Ma'am, ang sunod naman po, ma'am. Ganito naman po. Ikukusot. Igaganto po natin ang ilong natin. Yan. Okay, yan. Yan na po yun, ma'am. Ma'am, huwag niyo pong hayang straight ko, ha. Sige po, hold it po. Okay. Okay na po, ma'am. Okay, sunod naman po, ma'am. Subukan naman po nating ngumiti. Ngiti po tayo, ma'am. Ngiti. Ayan. Tapos, ganito naman po, ma'am. Kaya niyo po ba tumawa? Tawa nga po kayo, ma'am. Yung halakhak mo. Para namang di kayo masaya eh. Yan. Okay. Sige po. Tapos, ma'am, try niyo nga pong ibaba yung labi niyo. Ganito po. Yan. Okay. Ma'am, ito naman pong taas. Taas niyo po. Okay. Ma'am, try niyo nga pong gumanto. Ayan. Okay po. Tapos, ang susunod naman po natin gagawin, ma'am, tatry ko po, ma'am, na, gagawin niyo po to, ma'am, ha? Tapos, try niyo pong itulak try niyo pong, mag-pout nga po kayo, ma'am. Ganun. Okay, ma'am. Ma'am, try niyo pong itulak to, ha? 1, 2, 3. Okay, yan. Sige po.
Yan na po yun. Okay, thank you po. Sunod naman po, ma'am. Dito naman po, ipapasok ko po to sa bibig nyo. Nganga po kayo, ma'am. Nganga po kayo. Nganga po, okay. Okay po, ma'am. Itutulak ko po yung pisngi nyo palabas. Huwag nyo pong hahayaang maitulak ko palabas. Okay po? Sige nga po. Okay po. Yun naman po sa kabila, ma'am. 1, 2, 3. Okay, sige po. Sunod naman po, ma'am. Ma'am, pwede ko po bang makita ang tawag dito, ang dila nyo? Sige nga po, palabas nga po ng dila. Okay po. So, ma'am, huwag niyo pong hahayaan na maipasok ko yung dila nyo. Guess nyo po? Sige po, ma'am, huwag niyo pong hayaang maipasok ko. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, sige po. Tapos naman po, ma'am, dito naman, labas nyo po yung dila nyo. Ma'am, papunta po tayo sa kaliwa muna, sa kaliwa. So, dadalhin nyo po yung dila nyo sa kaliwa. Huwag nyo, sige po, ipipigilan ko po. Naintindihan nyo po? Sige po, ma'am, dalhin nyo nga po sa kaliwa. Okay. Ma'am, dalhin nyo naman po sa kanan. Okay, sige po. Okay, ma'am, labas naman po natin yung dila natin. Labas po natin. Ma'am, hahawakan ko po, ma'am. Huwag niyo pong ipapasok niyo po, ha. Pipigilan ko po na maipasok niyo. Okay, sige po, ma'am. Malinis naman po ang kamay ko. Sige po, ma'am. 1, 2, 3. Sige, pasok niyo po. Sige, pasok niyo po, ma'am. Okay, sige po. Okay na po yan, ma'am. Okay. Ma'am, ngayon naman po, ma'am, gusto ko po na ngumanga naman po kayo. Nganga po kayo. Yung pinakamalaki nga po. Yan, very good naman po pala kayo. Tapos sige po, ma'am, wag niyo, hold it po, ha. Ganyan lang po kayo. Wag niyo po nga hayang maisa ako. Ano po? Sige po, 1, 2, 3. Okay, sige po. Sige po, ma'am, close siya naman po. Ngayon naman po, ma'am, wag niyo naman pong hayaan na mabuksan ko ang inyong bibig. Yes niyo po, sige po, 1, 2, 3. Ay, ngayon naman po, ma'am, ito pong John nyo, idadalin po natin sa kaliwa muna po. Ano po? Sige po, ma'am, dalhin nga po natin sa kaliwa. Sige po, 1, 2, 3. Dalhin niyo po, ma'am, ha. Dalhin niyo po dito po, dito. Yan, sige po. Yan na po yun, ma'am, yung lakas. Sige po, ma'am, dito naman po sa kabila. Dalhin niyo nga po dito sa kabila. Okay, sige po. Okay, next naman po natin gagawin, ma'am, ay try niya naman po, ma'am, gawin to. Papauna niyo naman po yung John niyo, pauna. Ganon, sige po. Try niyo po, ma'am, ha. 1, 2, 3. Try niyo po. Sige po. Try niyo po. Okay, sige po. Okay na. Pwede niyo po bang sabihin sa akin ang pangalan niyo? Ano pong pangalan niyo, ma'am? Pangalan niyo po? Sa pa po, ma'am? Pagalan po natin. Rodora. Kayo nga po ulit. Try niyo pong lumunok. Lunok buhan 3 beses. Sa pa po. Okay, okay na po, ma'am. Tapos po, ma'am, try niyo nga pong umubo. Ubo nga po kayo, ma'am. Okay, isa pa, ma'am. Okay. Okay po, ngayon tapos na po tayo sa facial. Sa mukha, pwede na po tayong mag-proceed sa inyong kamay at sa inyong katawan. Ano po? Sige po. Ngayon po, hihiga po tayo. Ano po? So, for the facial muscles, for our findings, so, ang patient po ay may weak functional to non-functional, lalo na po sa side lalo na po dun sa closing, at saka opening ng eyes. So, dun po sa right, makikita naman po natin na dun sa right part ng face niya ay non-functional na po. Tapos doon naman po sa left ay nasa weak functional. So most of the muscles of her face, including the tongue and the mastications, is in weak functional to non-functional. So for the trunk extension, so the patient lies in a prone position. So for the patient to achieve the grade 3, she needs to extend her neck, back, and
also her lower extremity and her upper extremity, but because the patient is in complete paralysis in her right upper extremity, so we're just going to ask the patient to extend her head, back, and her um, lower extremity. So, ma'am, try nga po natin lumiyad. Liyad po kayo, ma'am. Okay, ma'am, sa abot po na makakaya, liyad po tayo. Okay, sige po. Thank you po. So, for trunk flexion, the patient lies in supine position. So, to achieve the grade 3, so the patient needs to clear her scapula off the table. So, we're gonna, okay. Ma'am, try nyo nga po, ma'am, itaas yung baba nyo. Patayo po. Tatayo po tayo. Sige po. Okay. Ma'am, gawin nyo po ito sa abot na makakaya nyo. Sige po, ma'am. Okay, yan na po yun, ma'am. Sige po. So, since the patient can flex her trunk, so we're gonna semi-flex her LE. Okay. Ma'am, sige, try nyo po ulit. Okay po. So, for the trunk rotation, so the patient is in short sitting position. So, the patient will just simply rotate her body side by side. So, ma'am, ang gagawin po natin, rotate niya lang po yung katawan niyo. Ganito po. Ganyan. Okay po? Yes, sure po. Sige po, ma'am, rotate po tayo. Dito po sa, okay, sa kabila naman po, ma'am. Sa abot po na makakaya. Okay, sige po. Sa kabila po ulit, ma'am, sa abot na makakaya. Saka po. Okay, sige po. So, for the trunk flexion and extension, so, the patient's grade is in grade 1, since there's a minimum contraction to no contraction. And then, for the rotation naman, it's -2 or poor, since the patient can do the movement but not the full range of motion. So, for the MMT, for the upper extremity, so first we're going to test for the scapular movement. So, we're going to test for the patient's scapular abduction and upward rotation, scapular elevation, and first we're going to do scapular abduction and upward rotation. So, ma'am, ang gagawin po nating movement ay ganito po, ma'am, ha? Ganyan po. Ganito po, ano po? Sige po, ma'am. Try nga po man natin. Sige, try po natin, ma'am. 1, 2, 3. Ma'am, ilalagay ko sa ganong posisyon, i-hold nyo po. Try nyo pong i-hold, ha? Sige po. 1, 2, 3. Okay. Yan naman po sa kabila. Try nyo pong i-hold. Okay. Sunod naman po, ma'am, ang gagawin naman po natin, tataas nyo po yung balikat nyo. Ano po? Sige po. Try nyo nga pong itaas ang balikat nyo. For the scapular depression, so, amang gagawin po natin, ganito po, ma'am, tataas nyo lang pong ganyan. Sige po, ma'am, sige nga po, ma'am, taas nga po natin. Sige po, ma'am, lalagay ko sa ganong position. Try nyo nga pong i-hold, ha? Hawakan nyo lang pong ganyan. Sige po, ma'am, 1, 2, 3. Kabila naman po, ma'am. 1, 2, 3. Sige po. So, for the scapular movements, the scapular abduction and upward rotation, depression, and elevation, so there's no contractile activity, therefore the grade of the patient's muscle is in grade 0. So, now we're going to test for the shoulder movements and for the elbow movements. So, ma'am, try nyo nga po, ma'am, i-lift yung inyong, or itaas yung inyong, taas nyo po yung inyong, taas nyo po yung inyong kamay. Ito sa abang na makakaya. Okay po. I-stop mo. Kahit ito, patay din, ha? So, ma'am, try nyo naman pong, itaas yung inyong kamay. Taas nyo po, ganito po. Sige nga po. Okay. Sabot po na makakaya. 1, 2, 3. Okay po. Sige po. Tapos, ganito naman po, ma'am.
Try niyo po, ma'am, ganito. Sige po, ma'am. 1, 2, 3. Sabot na makakaya. Yung kabila naman po, ma'am. Try niyo nga po. 1, 2, 3. Okay, sige, ma'am. Try niyo naman po itong itaas sa lamesa. Ganon. Ay, ganito, ma'am. Ganito. Sige po. 1, 2, 3. Okay, sige po, ma'am. Then, ang sunod naman po natin gagawin, ma'am. Okay, ganito po tayo, ma'am, no? Okay, sige po. Ma'am, try niyo pong iganito. Sige, ma'am. Try niyo nga po. 1, 2, 3. Okay, sige, wala. Tapos, try niyo naman pong ganito, ma'am. Ganito. Ganyan. So, for the patient's shoulder movements and elbow movements, so as we can see, there's no contractile activity since the patient nga is in complete paralysis. So, the grade of the patient is also 0. Pag dun sa kabila. Okay na? Okay, next, for our next assessment, we're going to assess the patient's MMT of wrist and PIP and DIP muscles. So, okay, we're gonna ask, okay, ma'am, try nyo nga po. Okay, ma'am, try nyo po i-bend, ganito po. Try nyo nga po, ma'am. Sige po, try nyo po natin. Try po natin. Sa abot na makakaya. Okay, yun na po yun. Sa kabila naman po. Try po natin. Okay, sige po. Try nyo naman pong pag ganito naman po. Sige, try nyo nga po. Okay, sa kabila naman po, try po natin. Okay po. Try nyo po itong ganito, ma'am. Ganito, pag ganyan. Try nga po. Sa kabila naman po, ma'am, try nyo nga po. Okay, sige po. Ma'am, try nyo nga pong igalaw ang inyong mga daliri. Galaw nyo nga po, ma'am. Tulad po ito, pag ganito, pag ganito. Try nyo pong mag-close piece. Try nyo nga po, ma'am. Try nyo po. Naman po sa kabila, ma'am. Try nyo nga po. Okay, sige po. For our patients, wrist and PIP and DIP movements, so as we can see po, there's still no contractile activity. Hence, the grade of the patient would be grade 0, since our patient is in complete paralysis pa rin. So, for the lower extremity, we're going to test for hip, knee, and ankle movements. So, for the hip movement, we're going to test for flexion and extension. For the knee movements, we're going to test for knee flexion and Faber also for hip and knee. Faber is flexion, hip flexion, external rotation with knee flexion. And of course, for the ankle naman, we're going to test for the patient's plantar. Okay, for the knee flexion, so ma'am, try nyo pong itataas nyo po yung inyong kanang paa. So, assuming that the normal side, which is the left side, is already tested. So, we're gonna test na lang po for the right side. So, ma'am, ganito po gagawin nyo. Tataas nyo po, ganyan po. Sige po, ma'am, gawin po nga po natin. Sabot po ng ating makakaya. Okay, sige po, ma'am. Ma'am, okay, ma'am, sunod naman po natin gagawin, ma'am. Ganito po ang gagawin natin, ma'am. Ganyan. Sige po, ma'am, gawin nyo nga po mag-isa. Sabot po ng inyong makakaya. Sige nga po. Sige po. Okay, sige po. Yan na po yun, ma'am. Okay, sige po. Sunod naman po natin gagawin, ma'am, ay try naman po natin, ma'am, na pagantuhin po natin yung paa natin, ma'am. Paganto. Pag ganun, straight po natin. Ano po? Sige, try nyo nga po, ma'am. Straight nyo po. Straight nyo po. Okay, sige po. Pag ganito naman, ma'am, pag ganun, pabalik. Sige, try nyo nga po, ma'am, pabalik. Okay, sige po. Okay na po yan.
Sunod naman po, ma'am, try naman po natin yung mga daliri naman po natin. Pa ganon din po, ma'am. Sige nga po. Okay, sige. Okay, sige po, ma'am. So assuming na natest na natin yung normal side, so yung right side na lang itatest natin, okay? So next po, ma'am, pa-pro naman, o pataob po naman po, ma'am. Pataob po. Taob. Hindi kita ng taob. Okay po, ma'am. Ang gagawin naman po natin, ma'am, try po natin itaas yung ating kanang paa. So, again, assuming that the normal side is already test. We already test the normal side. So, yung right side na lang. Sige po, ma'am, try po natin itaas ang ating paa. Okay, so we're gonna pad. Ma'am, hahawakan ko po kayo sa inyong sige nga po. Try nyo nga po, ma'am. Okay, sige po. So, for the lower extremity movements, for the hip movements, we did hip extension, flexion, and also the paber. So, there's for the right side, which is the one with the paresis. So, we can, so the grade of the muscle is the muscles in extension, flexion, and paber is 2, since the patient, there's contractility within the muscles, and the patient somewhat did the motion. And also for the knee, she also did the motion, partial motion. So the grade there is also grade 2, as well as with the ankle flexor and dorsiflexion and plantar flexion, and for the hallux flexion and extension.